Palengke tayo guys. Market, wala tayong makunan ng isa pa pala ang wholesaler dun. Kaya lang baka wala na naman sa kanya. Hira kasi yung product na yun. Product po siya ng Pepsi. Bigyan muna natin ng iba, saka tayo maghanap. Baka wala na silang magamit. Tabi po tayo. Tabi-tabi lang pag maluwag sa daan. Maluwag sa gilid. Dapat lang tayong tumawid. Electric bike lang tayo. Bigyan po natin daan yung mga malalaki. Nasa tasa na po tayo. Wala pong daan doon. Sinaraduan ng auxiliary police. Baka po may bisita. Kaya doon po tayo sa kabila. Dami upuan at mesa. Oo. Saan ako magpapark? Doon na lang, banda ron. Ito na lang para malapit. Ayan.